Mas mga kabukid, ibutag na nato ning tubo sa na mga kabukid. Sinama ko na rin dito mga kabukid yung kita ng konting asin mga kabukid. Ipapalasa mga kabukid. Okay. Mga kabukid. Kulang pan-panti. Yan. Tapos lagyan natin ng suka mga kabukid. Ayan siya mga kabukid. Ihalo din to natin doon sa tubig para dagdag vitamina naman ito yung mga kabukid, yung dahon ng tubo mga kabukid, kasi medyo malambot na yung tubo. Sakto din to yung dahon ng kamote mga kabukid. Takpan muna natin ng sandali mga kabukid. Dagdagan muna natin ng konting tubig mga kabukid kasi para natuyo na. So, konti na lang para may konting sabaw din ang ating adobo mga kabukid. Luto na bang ating nilulutong adobong mga kabukid, mushroom or tubo, mushroom with talbos ng kamote mga kabukid, adobo. Yan mga kabukid. See you next videos natin mga kabukid. Bye bye guys and God bless us all mga kabukid.